Hello mga best! Today, ang isi-share ko sa inyo ay ang aking pang-facial. Kasi nga mahal magpunta sa parlor, so eto lang muna. Hanap tayo sa kusina kung ano ang mahahanap natin para magamit sa ating facial. So today, meron akong oats. So malalaki to, yung tong klase ng oats, malalaki siya. Pero meron mga fine na oats kung yun ang nabili nyo, much better. Pero meron ako, ito kasi ang nabili ko, nagamit ko to pang gawa ng cookies. So ang ginawa ko, nilagay ko siya sa sandwich bag at saka niroll ko ng baso para maging powder siya. So maging fine powder. Not really fine, pero pwede na rin. And then mayroon akong olive oil. Virgin olive oil. Pag wala kayong virgin olive oil, pag meron kayong virgin coconut oil, pwede rin. And I have lemon here. Pag walang lemon, pwede rin ang kalamansi. And then I have honey. And then I have yogurt. Recommended dapat is plain yogurt, pero wala akong plain yogurt. So, ito na lang muna ang gagamitin ko. So, okay guys, umpisahan na natin ang ating facial. So, ito ang ating olive oil. Nalinis ko na yung aking mukha, nagilamos na ako para yung hindi dumikit yung whatever na powder natin during the day, ay nilinis ko na lang muna ng water and soap para hindi naman dumikit doon sa oil na gagamitin natin. So, ang gagawin natin sa oil na to ay i-massage natin sa ating mukha. Massage. And medyo relax naman natin ang ating mga facial muscles. At saka, lambot na rin ng ating mga whiteheads and blackheads dyan. At saka, ang ating mga dry skin. So, lagi kong tinataas itong aking muscle dito kasi bumababa na siya. Bumababa na ang taba sa mukha. And dito yung ating, usually dito yung ating mga blackheads or whiteheads. So, i-massage niyong maigi dito. Same with the tip of our nose. Diyan usually yung malalaki ang pores natin. Ito lang ang ating gagamitin. Palagi pag nagmamassage tayo ng mukha, ito lang palagi ang gagamitin natin kasi ito yung pinaka-light natin na finger. Yung, yung light lang ang press. Kasi baka lalo namang mabanat ang ating mukha, magsag lalo. So, dito may mga wrinkles tayo dyan. Medyo i-press natin ng konti. And here, lagi kong ginaganyan siya kasi nagdodrop na yung eyes ko. Yung eyelids ko nagdodrop na. So, kahit na papano, medyo banat-banat ng konti. Wala na talaga. And also, sa leeg.
Wag kalimutan palagi ang leeg isasama pagka mamassage tayo ng mukha. Kasi dito may mga taba-taba rin yan. So, massage din pataas din ang pagmamassage. Kaya huwag niyong hihilahin pababa yung inyong skin kasi lalong magsasag siya. And then, dito may mga wrinkle din siya. So, medyo massage din ng konti. Medyo ididiin ng konti. Parang paplansyahin mo yung mga wrinkles mo. Like that. Ito, pampa-slim na ng ating mga taba dito. Light lang po ang ating pressure. Okay, so after natin i-massage yan, pero kung gusto nyo i-massage ng i-massage, okay lang yan. Kasi maganda itong olive oil. Dahil habang nagmamassage ka, nagiging warm siya. So, maganda yun para mag-soften ng ating mga dry skin. At saka, mailabas niya yung mga blackheads and whiteheads natin. Kasi yung init ng oil is nag-o-open siya ng pores natin. So, para mailabas na yung ating blackheads at saka whiteheads. So, guys, after massaging, kuha tayo ng warm towel instead na gagamit tayo ng steamer kasi wala akong steamer. So, ang gagamitin ko ay warm towel. So, guys, I have this warm towel here. Nagpainit ako ng tubig. As warm as makakaya ng aking balat para yun ang ating gagawing steamer. Ibabad niyo siya sa mukha niyo hanggat warm pa siya. So, ito, tanggal na rin yung oil sa ating mukha. Pwede niyo siyang ibabad sa mukha yung towel habang may warm pa siya. Hanggat mainit pa yung towel, pwede niyo siyang ibabad sa mukha niyo. And then, tanggalin na natin yung traces of oil. Huwag naman masyadong
punas. Kasi, baka naman gas-gas yung ating mukha. And then, punasan din natin yung ating oil dito. And then, i-mix na natin yung ating pang facial mask. So, here, I mixed the oatmeal and the yogurt and honey. And then, pinatakan ko lang ng konting lemon. Ito ang ating magiging facial mask. Okay, ready na siya. So we'll try to use this one here. Okay. Good. Ito yung brush na libre pagka bumibili tayo ng hair color. Usually, may mga, yung ibang brand may mga brush na ganito. Doon ko lang ito nakuha. Kasama pang peach. So, ayan na guys, nailagay ko na. Medyo naparami yung ginawa kong mask. So, tinodo ko na. And then, hintayin na lang natin ito ng mga 15 to 20 minutes para matuyo siya. Okay? See you later. So, habang naghihintay tayo ng matuyo yung facial mask, kainin natin yung natirang yogurt. So guys, ayan, tuyo na siya. So, tatanggalin na natin yung ating nilagay na face mask. I use towel para mas mabilis siya matanggal. And then, gamitin nyo malamig na tubig. Did you look in your book? Went through the book, what we do? So, after natin matanggal yung face mask natin, ang ating towel naman ay iwawash natin sa malamig na tubig, and then medyo ibabad natin ng konti naman sa face natin to close the pores na nag-open ng warm massage natin. So, medyo babad natin ng konti. And it's so refreshing.
Now, ready na tayo para maglagay ng ating toner.